Ayan, bago ako mag-live, isa-set up ko muna yung sa kwarto. Ayan, yung mini humidifier natin. At ang ilalagay ko naman si Fresh Bamboo. Ayan, ang ating air freshener. Okay? Hindi ko uli siya matakal kasi hawak ko isang phone. Ayan. Tansya-tansya. Ayan, siguro mga nasa 3 cups yan. Ganyan kadami. Ayan, set na natin. At sindihan. Tanan! Yan, link in bio na lang kayo. Salamat! Bye-bye!